presence. Camera on, please, because you will be with me again this afternoon. This is your host, Michelle, aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. We deserve nothing less, kaya naman mga ka-JFS, let us continue to strive more and more para naman tayo ay maging masaya. Today is May 15, 2022 and today is Sunday at bukas ay Monday na. Back to school na naman tayo. Welcome back to school. Mga ka-JFS, yung mga estudyante dyan, welcome back to school tapos ng ating bakasyon. At dahil nga back to school na tayo, tara na at samahan niyo muna ako mag-enjoy at magatid ng sorpresa at saya para sa ating celebrant ngayong hapon. Walang iba kundi si Baby Julia Barameda na mula pa sa Baaw, Camarines Sur. At dahil nga, we will surprise her later. Ano kaya ang mga regalong inihanda natin sa kanya at syempre ang mga regalong ibibigay sa kanya ng mapagmahal niyang nanay kasama ang JFS Team. Tara na, alamin natin, let's G! So mga ka-JFS, ayun, naku naman, punong-puno ang ating card trunk this afternoon dahil ang team natin ay pink and violet. Unahin na natin ang unang bibigay natin kay baby girl. Walang iba kundi ang puto de leche na napakasarap mula kay Ate Lee. Siyempre, bibigyan na natin siya ng dalawang bucket ng chicken joy. Siyempre, magbibigay rin tayo ng dalawang 1.5 liter ng Royal. Siyempre, bibigyan din natin siya ng cake, ng customized cake na merong tumataginting na 1,000 pesos. Chocolate bouquet na merong 500 pesos. Card na babasahin natin mamaya. Etong bouquet flower na meron tumataginting na 3,000 pesos na ibibigay naman natin sa tita ng ating celebrant plus Goldilocks cake na ibibigay natin mamaya kay tita. Meron din tayong ibibigay na napakalaki, dalawang box ng Greenwich pizza. Yan, ang dami-dami natin ibibigay kay baby girl. Kaya naman baby girl, sana ay matuwa ka sa aming munting regalo sa inyong kaarawan. Sa iyong kaarawan na 11 pesos. And those are our packages for this afternoon mga ka-JFS. Talaga namang unique, kakaiba at hindi magagaya. Yan ang JFS Petals and Services. Kaya naman if you want to book with us, do not hesitate to like, follow, and subscribe to our YouTube channel, Facebook account, and Instagram account at JFS Petals and Services. Because mga ka-JFS, we promise you to continue to make surprises made from the heart. Because we don't just create but we also captivate. Kaya namang inaantay natin mga ka-JFS, huwag na nating patagalin pa dahil uulan na. Pumunta na tayo sa Baaw, Camarines Sur. JFS na yan. So mga ka-JFS, ayan, nagbabiyahe na po kami papunta sa Baaw, San Juan, Baaw, at syempre, nako, dumaan kami dito sa San Isidro ba yun? Fiesta yata dito. Happy Fiesta sa mga taga San Isidro, Baaw. Shout out sa inyong lahat. At habang malapit na ang bumuhos ang ulan, ay nako, mag-subscribe na muna kayo sa aming YouTube channel at syempre, i-like nyo na rin po ang aming Facebook page na JFS Petals and Services at syempre yung mga videos namin po ay paki-like na rin naman po yan para naman po kayo ay updated sa mga happenings ng JFS Petals and Services. See you later mga ka-JFS. Bye! So mga ka-JFS, ayan, nandito na kami mismo sa location pero meron pang skinita papasok. Medyo naligaw na kami ng kaunti. May natanungan kami kanina, pero iba naman pala yung tinuro sa amin. Kulain nyo yun. So ngayon, sana tama na ang aming patutunguhan. So magbabalik ako mamaya kasi naglalakad ako dito mag-isa. Hi po! Good afternoon po! Ayan, hello po. Oh. Nandito po ba si Julian? Ano po? Julian. Ma'am Julian po. Si ano po? Si Julia. Si Chloe. Julia Takamara Barameda. Ako po, Julian. Julian po. Yung Julia, ma'am.
Chloe yun. Opo. Julian. Julian, ma'am. Okay. Opo. Si Chloe po yung aking kausapin. Okay, si Chloe. Ayan. Chloe, lapit ka dito sa akin. Chloe, ang ganda. Ang ganda mo naman, Chloe. Tinalo mo pa ako, Chloe. Naka-makeup ka, Chloe. So, Chloe, ako siya. Kailan mo ako? Kasi po, i-interview Ba't di mo ako kilala? Oo. Kasi ako si Mang Mitch. From DSWD ako. Kukunin na kita ang punin. Hindi ka naniniwala. Dai ko easy magtaram ringkonada. Ano po ba yun? Tagalogin mo na lang. Tagalogin mo na po. Paano po ba ang magandang hapon sa ringkonada? Maray na apon. Maray na apon? Say mo sa tanan? Natutuwa ako. Ganito, nandito ako kasi isasama na nga kita sa bahay namin. Gusto mo ba? Ayaw. Ganito ako kasi birthday mo bukas. Tama? Birthday mo? Bukas? Wow, kaya pala naka-eyeshadow ka, ha? Kasi sabi ko, i-interviewin ka. Oo nga, i-interviewin ko nga po siya ngayon. Dahil ngayon, birthday mo, interviewin kita para sa iyong kaarawan. Okay lang ba yun? Alam mo na mag-i-interview ka ngayon? Okay lang po kahit hindi na po, dito na lamang tayo. Ano po? So, mag-i-interview lang tayo. Ako ay from DSWD. So, balita ko, ikaw ay magbe-birthday. Tama ba? O, kasi kami may mga programa kaming binibigyan namin ng pansin yung mga batang magbe-birthday. Ano po? Kasi syempre, minsan lang mag-birthday. Tama ba? So, ilang taon ka na? Ano po? 11 ka na. 11 ka na. Pero ang ayos nyo, parang pang ano na, dalagang-dalaga na. Tinalo pa si ate sa eyeshadow. So, ayan, ngayon, dahil mag-birthday ka na, may gustong kumausap sa'yo. Alam mo kung sino? Hindi mo alam. So, dahil may interview tayo ngayon, papakausap kita ulit sa isa pang interview. Nandun sa labas, makakausap sa'yo. Ano po, okay lang po. So, isasama mo si Tita Julie at si Lola. Pupunta tayo doon sa labas dahil may isa ka pang interview. Test pala iyon. Di ba, ang dami-dami mo. Birthday mo na, interviewin ka pa, di ba? Hindi natatapos. So, ready ka na, punta tayo doon sa labas. Sige, tara. Iba na yung kabi ni Ate B. Oo, iiba ng taka. Iiba mo si Tita. Ano bang tawag mo kay Tita ba? Or Mami? Or Auntie o Mami? Sama natin siya. At si Lola, sama natin si Lola. Halika. Camera, hi! Ano sasabihin mo? Anong gusto mong sabihin? Ay po. Yan, hello. Sabi mo, hello viewers. Hello viewers. Subscribe. Like. Ganda-ganda naman ditong batang ito. O, sige, babay ka na sa camera. Ayan. Paano mo yan? Hindi matutuloy ang interview. Dito na tayo sa likod. Ayan. Tayo sa likod. Sige, marunong ka ba magbilang? Ang grade mo na? 5 po. 5. Sige, bilang ka ng 1 to 5. 1, 2, 3, 4. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan! Hello, Chloe! Hello! Happy birthday, babe! Happy birthday! Ayan nga ka, JFS, yung nabanggit ko kanina, Julia. Pero si Tita pala ang Julian at si Chloe ang may birthday. Kaya, Chloe, okay ka lang ba? Di man kabi ko ni Ate B. Oo. Ano ba ang tahan na sa Rinconada?
Haluway na. Haluhay na, uy! Happy birthday, Chloe! Huwag ka na umiyak. Okay ka lang. Bakit ka naiiyak, Chloe? Kasi namimiss niya ang kanyang mami. Nagtatansting. Ayan, kasi namimiss niya si Mami Cleofe. Ang kanyang mami na talaga namang nagpadala ng mga surpresang ito. Surprise ka, be. Na-surprise ka ba? Be, it's a prank. It's a prank! At dahil dyan, para wag ka nang umiyak, be. kasi sabi niya, bakit ganun? Wala, eto na ang regalo. Ayan na, sige na. Kaya kapit mo na lang si ate. Yan. Nakuha na so, mascara mo. Oo nga, o diba? May tissue ba kayo Model po pa dyan? ikaw. Kunin mo yung... Diba tinalo niya pa kasi ako sa makeup eh. Tingnan mo yan. Oh, at bawal umiyak. Yan, diba? Bawal umiyak. At wala umiyak. Pero pag sinabing pag, Tanggalin mo na yung ano mo. ayan, huwag yun. Mas. Ayan, diba? Diba? Kasi naman, huwag mo, masisira ang makeup yun. Kaming model pa ikaw, be. Oo. At dahil dyan, Mami and Chloe, tingin ka sa likod. Tada! Alam mo, ito ay isa sa pinakamaraming laman na katrunk sa aming mga sinurprise. Ganon ka-generous si Mami mo sa'yo. At syempre, pati rin sa amin. Akalain niyo yun, may tip pa si Ma'am Cleofe. Thank you so much, Ma'am. So, tingin ka dito sa likod. Meron kang marireceive na. Unahin na natin to dahil sabi ko kanina, pagkakita ko pa lang sa kanya, Ma'am, naka-makeup Model na na siya. pang model, no? Ayan, love na love ka naman ng iyong tita. Dito sa yung make-up, be. Oo, alis na yan. Lalagyan ka namin ng napakagandang sash na ito na may nakasulat na Happy Birthday! Kaya lang baliktad, balitin natin. Palakpakan naman natin si Chloe! Ayun! Yan. Smile ka na. Diba? Smile na siya. Di mo na pwede yan, tawal mo, be. Oo, yan, ibigay mo na yan kay tita. Kailan bang mag-alis ng mas? So, init. At syempre, Chloe, naku, ang dami talaga nito, Chloe. Kasi ganun kadami ang pagmamahal sa'yo ni Mami. Meron kang, naku, perfect na po ang inyong, tawag niyan sa Bicol, pamanggihan. Dahil meron na siyang bucket ng Chicken Joy. Dalawa yan. Syempre, meron rin ditong, ayan, meron ka din ditong matatanggap na puto de leche. Naku, napakasarap nito, Chloe. Palakpakan naman natin si Chloe. At syempre, meron rin tayo ditong Greenwich Pizza, 2 box. Palakpak ulit kay Chloe para hindi na umiyak. And meron rin ditong Royal soft drinks. Meron rin ditong ibibigay ng Chloe. Oh, ang laki-laki ng teddy bear. Ang laki-laki ng Chloe, oh. At syempre, meron ka rin marireceive mamaya na cake, card, at ito, Chloe. Ibibigay namin ito sa'yo, Chloe. Ayan. Ayan. Slowly but surely. Ayun, ayun, ayun. Chloe! Oh, diba? Meron siyang chocolate flower bouquet with 500 pesos! Bongga! Ang bonggang-bongga ng birthday ni Chloe. At syempre, sino ang kasama Love mo na love dito ka ni sa... mami mo. Totoo yan. Totoo, love na love ka ni mami mo. Okay ka lang ba? Ayusin natin ang iyong lips. Ayun. Si mami ay nanonood ngayon. Ano ba ang nais mo sabihin kay mami mo? Mas nakasan mo para marinig mo. Thank you po, mama. Di magtalis mo yung Yes. Ayan. Miss ka rin ni mami. Ang beauty niya, ma'am, parang Indiana. Parang siyang Indiana ang beauty. At syempre, sino ang kasama mo sa bahay? Ayan, Lola! Lapit ka dito, Lola! Si Lola kanina pa umiiyak eh. Ayan, Lola, lapit ka dito. Ayan. Lola, kumusta po? Magandang hapon po. Meron na pagkaapon? Sa inyo po. Mabuti rin po. Kumusta naman po si Chloe bilang isang apo? Mabait naman siya, kundi kung minsan may sumpong. Ay, sumbong. Medyo may pagkamaldita ako Ay. minsan. Kaya Pero- sabi ko nga sa kanya, wag mong gagawin niya pagkamamaldita kasi wala, masama yung lalo sa mga nakatatanda. Siguro dahil bata pa po si Chloe. Oo. Ano po? So, meron ka po bang counting message kay Chloe?
Meron ka po bang mensahe para sa kanya? Meron. Sa Luis, pagbutihin mo ang pag-aaral para kung makatapos ka, matupad mo ang iyong ninanais sa buhay. At sana palaging malapit nasa mabuting ang kanyang kalusugan. Maraming salamat po. Palakpakan naman natin si Lola. Ayan, kiss mo, Chloe, si Lola. Ayun. Thank you so much po, Lola. Maraming salamat po. Kasama rin natin si Tita. Tama po ba? Si Tita Julie. Tawagin natin si Tita Julie. Tita Julie, pasok! Tantararan. Ayun, Tita Julie, kanina ikaw po talaga ay halatang-halata na masayang-masaya po kayo. Ayan. Ikaw po ba ang nag-aalaga kay Chloe? Si Mama. Si Mama. Pero kayo po yung kasama dito sa bahay. Oo. Kumusta naman po si Chloe? Isang pamangkin? Okay naman. Sumusunod pero minsan talaga hindi talaga sumusunod. Pero alam niya ni Mama bata niya. pa yan. Oo, alam. Siguro part na rin yan ng pagiging bata. Part na po Oo. Part talaga yan. Sigurado ko pagdating ng araw magbabago. Oo. Lalo na very talented ka. Parang gusto mo yata maging model someday. Kasi sabi ko kanina, may mag-i-interview sa'yo. Ah! Tapos nga ako, sabi ng asawa ko, magmo-model ka pa ngayon, pabalik-balik yan. Dapat ngayon, maganda ka. Ay, talaga naman! Ano pang inaantay natin? Pakita nga natin ang model niya. Talaga naman. Sige nga, i-model mo nga ang iyong dala-dala kung paano may i-model. Ipakita mo diba? nga sa camera. Sige, 1, 2, 3, go! Ama kabugera, ganda ko ira. Alam mo ka natin si Chloe. Ayan, di ba si Chloe? At least napapasaya natin siya. At syempre, tita, lapit ka po dito sa akin. Tita, kailan po ang birthday mo, tita? October pa po. In-law? Sister-in-law? Oo, sister-in-law ko ni Ni? Ife, yung Ma'am Cleo. Okay, Cleo. ayan. Si mother po ay? Mother-in-law. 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 So, ayun, tawagin natin ulit si Mami. Talaga naman si Mami. Ayan. Ayan. Si Mami, kailan po ang birthday mo, Mami? Ngayon pong buwan na po, sa May 25. Ay, talaga po! Ilang taon ka na po, Birth month Mami? sila. 63. Ay, naku si Mami, hindi alatang 63 na ito si Mami, oh. Akala ko po kasi Mami, 40 ka pala. Mami, tayo dyan. Tuwang-tuwa si Mami sa akin. At dahil dyan, Mami, naku, mukhang 40 years old ka pala. Ano? Gilid muna tayo na kaulit. Dahil ibigay tayo kayo. Mami, tinignan ko ang picture, talagang ang bata-bata pa dito ni Mami. Tama talaga si Mami na siya talaga ang bibigyan natin ng bouquet na merong 1, 2, 3, 3,000 pesos! At hindi lang yan, Mami, dahil meron ka pa, Maming Goldilocks cake! Palakpakan natin ulit si Mami! Salamat. Yan po ay bigay ng iyong daughter-in-law na mula pa po talaga kahit nasa ibang bansa talaga hindi po nagsawa na maipadama sa inyo ang kanyang pagmamahal. May nais ka po bang sabihin kay Ma'am Cleofe? Ning, maraming salamat. Mag-iingat ka palagi. Opo. Okay. Ayan, maraming salamat po. Medyo emotional kasi si Mami. Naintindihan naman natin. Na-surprise kasi talaga sila. Matanong ko lang po, pwede po ba, if you don't mind, ilang taon na po ba si Ma'am Cleofe sa ano? Ano? Labing tatlong taon na po siya Talaga po? 13 years na po? Tatlong taon. Opo. Ilang 3 years beses? na kaninig. Opo. Kailan mo nakita si Mami mo? Umuwi. Kailan huling umuwi si Mami mo? Hindi siya umuwi dahil hindi pa siya nakakaubot na umalis. Talaga po? 3 years na kaninig. Pakapang ako sa kanya? Ay? 3 years na. 3 years po. 3 years pa lang siya doon. Okay po. Oo. So hindi po Maliit pa siya, dito rin siya. So, ayan. So, naiintindihan mo naman Ay, kung di mo bakit, na ako. naiintindihan mo naman kung bakit malayo si Mami mo. Surprise. Oh, bakit kaya? Bakit malayo si Mami mo? Hindi ako pumunta pala dito. Dinaro. Katrabaho. Pink shy. Para? Para sa iyo. Emotional na tayo. Okay lang po yan.
Kasi talagang, alam naman natin na hindi po biro ang trabaho ng isang OFW. Malayo sa pamilya pero talaga naman, kahit hindi nila ginusto na mapalayo sa pamilya nila, para sa ikabubuti ng future ng kanilang pamilya, ng kanyang anak, talagang kailangan umalis. Kaya, Ma'am Cleofe, alam ko po na mapapanood mo po ang video na ito at mapapanood niyo po kami. Saludo po kami sa iyo, sa iyong katapangan at lakas ng loob na makipagsapalaran sa ibang bansa. So, ayan. Ayun, naiyak na siya! Tanggalin mo na, ama. Oh, tanggalin mo, mami, daw ang mas na makita yung kagandahan. Wow! Ayan. Naiyak na si Chloe. Meron ka ba, Chloe, message kay mami mo? Sige, ano masasabi mo kay mami? Sige, tag. Mahal na mahal daw niya si mami. Di ka na magtangis. Di ka na magtangis. Dili ka na magtangis. Hindi kami magtayo sa mga raot gas. Humubi make up. Dili ka na magtangis na mararaot sa imo make up. Oh, totoo na ako mag-ringkonada. Kamagrintonada. Ay, tanong ko lang, Chloe, ano ba ang gusto mo paglaki mo, Chloe? Maging isang ano? Himala. Maging isang chef. Marunong po ba siya magluto? Pwede mo ba ako lutuan ng adobo? Lutusan. Marunong ka na bang magluto ng adobo? Sabi mo, O, hindi. son. So, sana makapagtapos ka ng pag-aaral, Chloe, at sana matupad mo lahat ng pangarap ni mama mo para sa iyo. At dahil dyan, Chloe, kahit malayo si mama mo, sabi niya, hindi lang ang layo para maihatid niya sa iyo ang kanyang pagmamahal. Kaya pakinggan mo ang message ni mami mo. Hi, baby Chloe. Happy 11th birthday, baby ko. Ikaw ang pinakamagandang regalo na natanggap ko sa buong buhay ko. Wish ko sa iyo na palagi malakas ang iyong kalusugan at ilayo ka sa masasamang tao. At lumaki ka na may magandang puso at may malawak na pag-unawa. Yan palagi ang pinagpipray ni Mama araw-araw para sa iyo, baby ko. Best wishes ko sa iyo, baby, na sana matupad mo lahat ng pinagpipray mo kay Papa God. Palagi ka lang, baby, na mag-pray, magtiwala kay God. Patawad, baby, kung palaging wala si Mama sa tabi mo. Lalo na pag may sakit ka. Sa ganitong okasyon mo, lagi mo lang iisipin na mahal ka ni Mama at araw-araw kitang miss. Ingat ka palagi, baby ko. Love na love ka ni Mama. Sana napasaya kita sa munting sorpresa ko sa'yo. I love you from Mama Fe. Anong masasabi mo sa message ni Mama? Ano pa? Nag-iirong si mama mo. Hindi yung kartali. Hindi na naintindihan ang pinag-release araw. Okay lang po na magtangis kasi syempre emotional po siya ngayon. Siya lang po ba ang anak ni Ma'am Fe? Ayan. So ayun, huwag ka nang iiyak ha. Sige nga, smile lang nga dyan. Oh, di ba? Sabihin natin, smile natin. Ay, sis, yan, di ba? O sige nga, mag-ano ka, Waki. Oh! Nakapag-Waki na. Maraming salamat, pero hindi pa po tayo tapos. Di ba, baby girl, hindi pa tayo tapos? Dahil sa susunod na part ng ating surprise kay Chloe, ay mag-blow na siya ng candle at kakantahan natin siya ng happy birthday! Kaya magbabalik kami sa ilang segundo lamang. Yan mga ka-JFS na ko, ayan. Tumahan na si Chloe dahil nakita niya na ang kanyang napakagandang cake. By the way, ang birthday niya po ay tomorrow pa. Kaya lang in advance talaga ni Ma'am Fe para kay Chloe. At para naman daw maging masaya ang kanyang birthday celebration. At si Mami naman po ay on May 25th. Kaya naman mga ka-JFS, tulungan natin siya na kumanta ng napakalakas na happy birthday. 1, 2, 3, go! Come on! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Louder!
Ayun, mga ka-JFS. Pwede ba natin pong hawakan po ito? Ayan, Chloe. Ano yung wish mo, Chloe? Pwede mo bang i-share sa amin ang wish mo? Ano ang wish Ano niya? gusto ko nung Ano ang wish ni Chloe? Ano ba ang wish mo, Chloe? Sana makapagtapos ng pag-aaral. Ayan. Akala nyo ka-JFS tapos na? Hindi pa, di ba? Dahil mga ka-JFS, syempre. Hindi pa tayo tapos, no? Naku, pinag-message nyo na si Chloe dahil meron pa tayong natitirang pasabog, mga ka-JFS. Chloe, are you ready? Oh, Chloe. Sabihin mo, yes, I am. Are you ready? Yes, I am. Louder, are you ready? Yes, I am. Lakasan mo pa, Chloe. Are you ready? Yes, I am. Ay, kaya Chloe, bubunutin mo po ito, slowly but surely. Ayan, 1, 2, 3, go! Ayan, slowly, baby. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Smile ka na, smile. Happy birthday to you. And happy birthday to you. Louder. Happy birthday to you more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. Parang maiiyak pa rin si Chloe. Kasi naman daw, gusto niya mag-TikTok. Gusto niya mag-TikTok, Chloe. Ayun, ay sige na, nabibigay ka. Dili ka na magtangis. Oo. Ay, nagtangis. Nagtangis na siya. Dili na ikaw magtangis, baby. Oo, ano po ba ang papangit ka niya? Migkanos ka niyan. Dili na ikatangis, migkanos ka niyan. Para hindi ka na umiyak, Chloe, sige, nandito na tayo sa finale natin. Dahil, Chloe, meron pa kaming surprise sa'yo. Chloe, actually, nandito yun eh. Pakita namin ang lalagyan namin kasi ang ganda-ganda. Chloe, oh, di ba, Chloe? Nandito pa papunta pa lang tayo sa exciting part, Chloe. Dahil Chloe, at this point, ayun, wow! Chloe, ang ganda-ganda naman ito, Chloe. Pakita natin sa camera. Joke lang. So, ayan, Chloe. Nawala na ang iyong mascara at ang iyong eyeshadow dahil umiyak na siya. Kanina may pink yan dito. Oo nga. Kanina may pink yan dyan. Oo, tingnan mo. Sabi ni baby girl, nawala na. Sayang si makeup. Ayan. For the last time, happy birthday! Ano nais mong sabihin kay mama at sa mga nanonood? Smile mo namin. Oo, pusugan mo. Dili na magtangis. Migkanos ka kaan. Pusugan na. Oo, pusugan mo. Para Smile ka maano. yan. Umiyak ka yan. Nag-smile ka daw. Ito
yung smile na ano? Smile. Ano kay mami o ang style ni mami o nakangisi o nakangirit o Ngirit diba? raw, eh, dahil Sige, nakangirit ngirit raw. Grabe. Itong natural na ngirit. Ayan. Sige. So, yan lamang po. Sana ay nag-enjoy po kayong lahat. Nag-enjoy ka ba, Chloe? Mami, nag-enjoy po ba kayo? Oo, nag-enjoy. Kahit advance ang celebration ni Chloe at advance ang celebration ni Mami, tiyak natin na napasaya natin si Mami at si Chloe. Kaya naman, for the last time, palakpakan natin sila ng napakalakas. Ayan, thank you so much mga ka-JFS at maraming salamat Ma'am Cleofe Villagracia sa iyong napaka-generous na attitude towards sa amin at towards sa inyong pamilya. Maraming salamat po. Mag-iingat po kayo dyan, Chloe. Nanay, sa bilang na 3, magbababay tayo sa kanila. 1, 2, 3, go. Bye-bye!